unboxing. Wow, what's this? Ako flash. Ganda niya. Color gradient. Wow. OMG. Oh. Ah. Ano tatanggalin? Ko alam. Hi, happy din yun. Wow. Picture. Click. Straw, guys. Di ka siya. Di ka siyang straw. Di ka siyang straw. Paano? Paano ka? Nakagaya na lang yan. Ulang ano na. Ganda mo. Paano? Ito, pwede mo tanggalin. Naparinig niyo? Pwede lower. Hindi pwede nag-lower. Hindi ko naabot. Hindi yan ang abot. Ganito ka lang. Ito sasabihin mo. Tapon ng tubig. Paano? Yayamok ka. Ano? Alam mo may tatanggalin lang dito. Gusto mo gutungin ko. Hindi talaga. So, kanina where's the straw? Iwanan ko nga pala dito. What's that? So, like that. Yeah. Kakahigo po ito ng hangin. Paano nagkasya ito mo? Nasa loob ng straw mo. Yan o. 44. Ay, ina. So, hindi ko alam kung tama kayo.
Ewan ko. Hindi ko alam paano ito gamitin. Straw lang kasi. Pwede pala. Hindi nag-lower na. Baka ito yun. Pwede. Okay. Wow. Alam guys. So far. Wait lang guys. So may problema. Nag-lower to. Nag-lower. Come. Guys, na-fix ko na. So may fix ko pa dito. Okay. So, goodbye po. Evening. So, babalutin ko ulit. Thank you. Ayun, Ma'am Bebenta. Binarom pa. Problema.